Hi everyone! Welcome to my vlog. Today, we're going to make a lemon challenge! So, first time ko sumali sa challenge na Team Pinasaya. So, let's see. Dapat daw walang sour face habang kumakain ng lemon. Tingnan natin kung kaya ko yung challenge na yun. Samahan niyo ako. Hatiin ko muna yung lemon and let's do this. Ngayon, mag-iwan na tayo ng lemon. Ilang kaya makakaya ko sa diet ko. So, kaya inihiwa ko siya. Tanggalan natin ng para maganda naman. Ayan. Naasim na ako ha. Grabe itong challenge na to. Tignan natin kung kaya ko itong challenge na to. Yung pangalan, naghihiwa ko na, asiman na ako eh. Kulang na lang dito yung tequila. Tequila and salt. Siguro, mas okay yung ganun challenge. So, ayan. Hanggang ko nga ito, mayroon pang sticker siya. Kulang na lang dito, tequila talaga. Kailangan talaga walang sour face expression habang kumakain ng lemon. Ayun. Tignan ko kung makakaya ko itong challenge na to. Kaya guys, samahan nyo ko sa challenge na to. Baka uric acid ang mangyari sa akin dito. Ay, pero mas maganda, alam nyo ba, mas maganda kumain ng lemon ngayon, lalo na pandemic. Layo to sa mga COVID na yan, COVID. at more benefits ang lemon sa ating mga katawan. Mas Hi, ito na ang aking lemon na hiwa. Ayan. So, ito na yung lemon na hiwa ko kanina. So, ayan. Tingnan yung punong-puno yung plate, oh. Kulang na lang lagyan ko ng salt. Tapos may shot akong tequila. Okay, so, ayan, let's ano na. Tingnan natin kung kaya ko to kainin tong lahat na to na walang sour face expression. So, samahan nyo ako guys. Let's see kung kaya ko tong challenge na to. Let's do challenge! Lemon challenge! Let's see. Sarap siya. Sarap siya. Sarap. Sarap. Ito, masarap. Sabi ko nga, tequila na nga lang, saka salt ang kulang eh. Medyo sumasakit na yung dito ko.
Mahapdi lang sa lips. Um, Masarap. Maasim siya. Para makita niyo kung paano ko kainin. Kasi, dyan o. Ayan. Lemon challenge. Mahapdi lang sa lips. Sa lips ko. Are you going? Dami pa. Ako po. Kailangan ba maubos to? Kailangan ba maubos tong lemon na to? Ay, kulay. Ang pang-challenge to. Maasim siya, guys. Baka mamaya may uric acid na ako. Pero nakakatulong to sa ating health. Ang lemon, sa immune system. Sa immune natin, sa pag may sipon tayo. Magandang benepisyo to. Pwede sa papaputi ng kilikili. Nakaputi ng kilikili to, guys. So, ganito yun. Pag naliligo kayo, ito ilalagay nyo. Tapos, mag-wait lang muna kayo ng mga 2 seconds. 2 minutes pa lang. 2 minutes, tapos maasim. 2 minutes bago nyo banlawan ng kilikili nyo. Nakakaputi siya sa kilikili pag araw-araw niya ginagamit or ginagawa. Siyempre, banlawan nyo. Acid kasi siya, kung hindi nyo babanlawan, masakit yun. Magsusugat ang inyong kilikili. Kaya kailangan banlawan. Ano pa? Ang dami pa nito. Busin ko ba to? Para maluluto na yung lips ko. Maasim siya. Kaya ko pa. Tindigay ko. Tinigay ako lasang lemon. Ano ba yan? Grabe, guys. Ang asim. Tiis ganda ko, ha? Sakit na labi ko. Hapde. Sakit sa panga. Ay, naku, grabe ito, ha. Kunti na lang!
Kilikili. Pampaputi ng kilikili ang lemon. Grabe ang asim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buto yan. Ubo na ako sa asim. Ay! Lima na lang guys. Lima na lang. Gamot sa throat, sa ubo, ang lemon. Tanggal ko yung, may buto eh. Ayan, may buto. Tanggal pa. Tatlo na lang. Asim! My gosh. Nasusuka ako sa asim na sigura ko. Excuse me. Pwede ko wala yung tissue ko. Nasuka ako ah. Nasuka ako sa asim. Grabe. Hinikmura ako. Ayun, dahil ko na kinain, no? Iba naman. Kaya pabalas na talaga na naman. Ano ang lemonan? Tuti. Tuti. Yeah, naubos ko siya, guys. Ay ko. Yes, naubos ko yan. Grabe. Grabe. Ubus ko siya. So, eto guys, naubos ko yung aking lemon sa plate. Napunong-puno siya, pero naubos ko even though na kahit na nagsuka na ako. Sobrang asid na nung lalamunan ko. Yung stomach ko ay masim-masim na. Tapos yung lips ko, parang humahapdi na siya. Dahil sa acidity. Ayun guys. Thank you for watching. And please do like and subscribe to my channel. Bye!